Kumpleto na ang pambato ng Pilipinas sa Tokyo Olympics matapos makapasok ang 19 nating atleta na si Luke Gebbie. Kung meron daw isang tao na kasama niya sa bawat laban, yan ang kanyang ina na nagsilbi niyang cheerleader at #1 fan. Maki-time out muna tayo kay Chino Trinidad. Tunay na hilig sa tubig ang dahilan kung bakit si Luke Gebbie ang ika-19 na atletang mapapasama sa ating pambansang koponan para sa Tokyo Olympics. I don't think my parents ever pushed me. There was no, you have to wake up and go to training. You have to do this. You have to learn. You have to be better. You know, you see that in a lot of parents. And I think that actually leads to a lot of young kids burning out. Just too much pressure, too much stress, and they pull out. Ngunit all out ang mga magulang ni Luke sa kanyang swimming journey. Sa katunayan, ang kanyang mami Cora ang kanyang #1 cheerleader. Hindi raw niya makakalimutan ang suporta ng nanay niya sa World Swimming Championships noong 2019 sa South Korea. You know, World Championships, when I walked out behind the blocks, I remember turning, I could see my mom, tears in her eyes, holding the only Filipino flag in the whole stand of thousands. 2019 pa ay pasok na sa Olympic Qualifying Time B nang siya ang maging kauna-unahang Pilipinong nakabasag sa 52nd mark so 100-meter freestyle. All I'm trying to do is go that, not even that much faster. That's too much time. That just, it's when you think about it, yeah, 0.5 seconds, 0.52 essentially is what I need to cut down, and that's nothing. But obviously, it sounds like it's nothing. Sa swimming kasi, lalo na sa 100-meter freestyle, ay napakalaking bagay ng tinatawag na fraction of a second. Gayunpaman, naniniwala si Luke na ang kanyang paglangoy sa Tokyo Olympics ay hindi na lamang tungkol sa kanyang pangarap. If I can do my part in helping the young swimmers get there so that one day it is not a uncommon thing to see a Filipino swimmer at the Olympics. If I can just open that door a little bit, that's, you know, it's more than just me. It's the future of sport in a country that I think could be incredible at this sport. Chino Trinidad, 24 Oras. Hindi natutulog ang mga balita. Kaya para sa pinakasariwang balita, mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel. Para sa mga kapuso abroad, pwede nyo rin kaming makasama sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.